Kasama natin si Apo Ngasak sa baler. Mamaya madaling araw. Sana ka? Pwede? Ha? Pwede. Hindi ka hanapin ni Apo Ramon. Iwan kita isang linggo doon. Hanapin ka. Isang linggo akong mawawala eh. 6.5 hours late. Simp na naman po ang buko natin, no? Konti na lang. Puno na naman ang ating trash can. Kailangan na naman itapon. So mamayang madaling araw po ang dating ng ating mga buko. 500 pieces. Yan, no? Kailangan natin mag-restock. Mabenta po ang buko juice natin ngayon na lasang Starbucks dahil mainit. Busak, anong ginagawa mo sa department mo dyan? Hindi, ha? Kanina ka pa? Oh. Wala na tayong buko. Ubus na. Konti na lang yon. Mabenta ang buko juice na lasang Starbucks ni Apo Ngasak. Kumain na kayo? Oh. Ang titirahin ni Diyos ay suka siguro. Pumorma na. Yung suka ni Diyos ay nakaganda. Ang hinahanap-hanap nila. Ikaw, ano ginagawa mo sa department mo, boss, madam? Oh, kumusta, no? Hindi na abot hanggang hapon yung buko mo. Ilang piraso na lang. Konti na lang yan.